Let's go, daligo dito. Anong kanina? Ano sila? Lapit! Tinanong niyo ba saan yung ano? Ano, saan ba sabi niya dito muna kayo? Sabi niya. Sabi niya dito muna kayo, sabi niya, di ba? Isang kalagaban. Pula ng init. Bumuksak sa kalangitan. Bumuksak sa kalagaban. Bumuksak sa inyong harapan. Ngayon isang diwasa. Lumukhang pagkatan. Sumahag ka. No. Hey! Ano ito? Ayan, diwata. Wait na lang. Ito yata sa barkada yun. Ate, ang dami mo sinabi ah. Ano? Init? Hmm? Yan. Siya, no?
Hindi makita sa loob. Malalim. Madilim. Buwangin na eh. Kasi na no? Mamatay na ng alon. Langoy ka. Magaling naman ito. Ikaw naman. Hindi lang ako. Cameraman ako. Cameraman. Dito ba? Bahala ka, wala akong pag-alam na. Paganyan-ganyan ka pa kasi ang labo-labo ng tubig
Ay, Hi! Hi! Hi, Papa! Sabihin mo kung gumagalaw ako sa ano. Kasi feeling ko di ako gumagalaw eh. sige nga. Sigaw ka! Oh. Oh! Hindi. Maalon, di kaya. Wala ano? Pag may ako, tubig. Pasok sa tagaan naman.
Sila ate. Be. Ayaw araw. Bulim na. Dapat ipakta yung mga gamit nila ng gabi kahit pagsiligo ka bukas ng umaga niya. Anong oras ba? Dapat kayo, nakaready na tayo. Ay, anong oras ang out natin? Ate. Ate, oras talaga ng gabi. Asikasuhin nilang bukas yung araw sa leta kayo. Maliligo pa yung Lahat ng ano yung sa ice pack, bagong walis na ako na eh. Lagay na lang yung ano. Hindi, magdala tayo ng tubig sa ano natin, M3. Kasi yung ano, kapunta tayo, makakaugot-augot. Wala lang tubig. Wala kami tubig. Sa mga bote nila, naubos at minuto. Siya na ba? Ano na, i-ready na yung mga kagamitan sa gabi. Para yung makakaligo pa tayo ng umaga. Tapos ng almusal. Isa na po. Tapos konsumpirikado na lang. Ayun ba? Wala nakikinig sa eh, paano kasi namumutlan naman kasi si Kuya? Hindi, ang sarap pa maligo talaga ba yung patinim? Ayan na, ayan na. Feeling ko hindi na dito pa susunod. Pero mga 30 minutes na sana. Ito nga yung Pero kaya dapat pag may sipot na, yun na. Pag sinunod ako, Ayan na, meron na.
kayo sa camera. Time ha? Magpapatay. Bye.